What's up guys? Welcome back dito sa ating YouTube channel. At kung bago ka, wag mong kalimutan mag-like, mag-share, mag-subscribe. So ayan guys, ngayong araw na to guys ay araw ng Sabado at masyadong maulan sa labas. Kaya guys, naisip ko na dito na lang tumambay sa bahay. So yun guys, naisip kong magluto ng masarap na paborito kong noodles. So ayan guys, mag-noodles na naman tayo ngayon, no? So yun guys, paborito ko talaga yung noodles sa totoo lang. Hindi guys, hindi kompleto yung isang araw pag walang noodles. So ayun guys, no, ito pala ilulutuin natin guys. Meron tayong pusit and green shell, aka tahong. And meron tayong ramen. It's a Korean instant noodle guys. So ayun guys, isasalang na natin. So ayun guys, no, bubuhos na natin yung ating mga seasoning. That's right. So ayun guys, no, habang nag-aantay tayo guys ng ating niluluto na malupit, kwento-kwento muna tayo. So ayun guys, gutom na ako. Hindi na ako makapag-antay. Natikman yung ating paboritong noodles. Alright. Ito na siya guys, oh. Wow, looks so yummy. Guys, so wow, so yun guys, mukhang ready na kasi guys, gutom na ako. The squid looks so yummy. So ayun guys, hindi na ako makapag-antay. Yo guys, so dito na ako guys. Unahan ko na kayo at ako'y gutom na. Let's go. Wow. Up. Sarap guys, sobra. Hop.
Guys, ito yung pinakamasarap na party pag kumakain ka ng ganito guys. Yung tag-ulan. Mm. Mm. Ah. Ah. Sabaw guys. Mm. Wow. Sarap. Mm. Mm. Right. Mm. Mm. Well. Sarap guys, sobra. Hmm. Ah. Hmm. Wah. Ayo. Hmm. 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 Enjoy kayo sa panonood, and guys, please subscribe sa mga hindi pa nakapag-subscribe, and don't forget to click the bell button guys para ma-update kayo every time na may mga bago tayong videos. Okay, salamat, hanggang sa muli.